Paggawa ng cell reference. Ang video na ito ay bahagi ng serye ng tutorial sa paggamit ng Microsoft Excel. Upang padali ang inyong pagsabay sa aralin, maaaring i-download ang mga sample at exercise files mula sa Tecnotito website. Makikita ang link sa video description sa ibaba. Sa aralin ito, aalimin natin ang mga sumusunod. Paggamit ng cell reference, ang relative cell reference, ang absolute cell reference, at ang mixed cell reference. Paggamit ng cell reference. Paano naman kung ang nais natin na ang value ng cells ang isama sa formula at hindi mano-manong constants? Dito natin magagamit ang cell reference. Pwede nating isipin na parang variable sa formula ang isang cell. Kung ano ang value ng cell, iyon ang isasama sa computation. Kaya kahit palitan natin ang value ng cell, automatic na mag-iiba ang result ng formula na may cell reference dito. Upang makagawa ng cell reference, gumawa tayo ng formula sa cell. Sa ating unang halimbawa, gagamitin natin ang formula sa pagkuha ng area ng triangle. Ito ay base times height divided by 2. Sa halip na gumamit ng constant o kopyahin ang nakalagay sa ating data, ay cell address ang ating ilalagay sa formula. Pwede ring galawin ng cursor gamit ang mouse o arrow key upang mag-select ng cell o range habang nag-e-edit tayo ng formula. Habang tayo ay nag-e-edit ng formula na may cell reference, mapapansin magkakaroon ng iba't ibang color highlight ang mga cell na ito. Pindutin ang Enter key upang i-complete ang formula. Makikitang lalabas ang result ng computation. Subukang palitan ng value sa ilalim ng base at height. Automatic na i-recompute ng formula ang bagong result. Ang relative cell reference. May tatlong tipo ng cell reference sa Excel: relative, absolute, at mixed. Ang ating ginamit sa halimbawa na cell reference ay relative. Kapag may adjustments tayo sa table o worksheet, ay kusang mag-update ang ating relative cell references. Magandang makita ito sa behavior ng cell reference sa paggamit ng autofill. Sa ating halimbawa sa worksheet, makikitang may iba pa tayong mga triangle na wala pang result ng area. Kaysa ulitin ang entry ng formula, pwede natin gamitin ang autofill para sa 4 pang entry ng triangle. Kung susuriin ang mga na-autofill na cell, mapapansing automatic na gumawa ng cell reference sa mga kahanay na values ang ating formula. Ang absolute cell reference. Ang absolute cell reference naman ay permanenteng nakatutok sa isang cell address. Para magawa ito ay kailangan lagyan ng $sign ang simula ng parehong column letter at row number ng cell address. Ibig sabihin nito, ang paghuhugutan lamang ng value ng formula ay ang napiling cell na iyon. Hindi ito gagalaw o mag-a-adjust. Gawin ito sa ating halimbawa sa circumference of a circle. Dahil iisa lamang ang value ng pi, pwede nating itutok ang reference sa cell na ito. Kahit mag-autofill tayo ngayon, mapapansing lahat ng cell ay gamit ang ating absolute reference. Pwede rin namang ilagay bilang constant ang value ng pi sa formula. Ngunit, posible rin kasing expand natin ang value ng pi sa mas marami pang decimal places, hindi lamang 3.14. Sa ganito ay pwede natin itong mapalitan nang hindi kailangang i-update ang cells na gumagamit ng formula. Ang mixed cell reference. Ang mixed reference ay kombinasyon ng dalawang nauna. Pwedeng absolute ang column o row sa reference at relative ang isa. Ang absolute na column o row lamang ang lalagyan ng $sign sa cell address. Dito sa halimbawa ay may dalawa tayong sum na kukuhanin. Ang sum ng mga value sa column A at column B at ang sum ng mga value sa column A at column C. Ilalagay natin itong mga ito sa column D at E. Gamit ang mixed cell reference ay minsanan lang tayong gagawa ng formula. Sa D2, i-enter ang formula upang i-add ang value ng column A at B gamit ang mixed cell reference para sa column A value dahil ito ang constant na elemento sa ating sitwasyon. Gamitin ang autofill pababa upang makuha ang lahat ng values para sa column D. Mula D2, gamitin ang autofill papuntang E2. Mapapansing automatic na nag-adjust ang ating reference at ang i-add na ng ating formula ay ang column A at C values. Gamitin muli ang autofill pababa upang punuan ang values para sa column E. Na-compute natin ang lahat ng values gamit lamang ang iisang formula. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!